Bago natin umpisahan ang kwentong katatakutan, ay nais ko munang batiin ang bawat isa na sana ay nasa mabubuti kayong kalagayan saan man panig kayo dito sa mundo naroroon. Nais ko na ipabatid na ang kwentong matutunghayan ay hangin mula sa totoong buhay at karanasan. Now with no further ado, let's start and be scared. Magandang araw po sa lahat ng mga nakikinig, lalong-lalo na po sa mga admin, narrators, at sa mga bumubuo nitong Pinoy Creepy Tales YouTube channel. Partikular na po sa ating admin narrator na si Boss Jean Carlo sa pagbabahagi ng aking kwento at karanasan na pinamagatang ang baryo ng mga abwak. Ako po muli ito si Robin. At ito na po ang ikalawang bahagi ng aking kwento. Umpisahan na po natin. Nang gabing iyon ay kitang-kita ko ang isang lalaki na nakakulong sa isang kulungan. Nakakaawa siya dahil puro bugbog ang kanyang katawan at may mga pasana rin. Nilapitan namin ang lalaki at tinanong kung bakit siya ikinulong at kung paano siya napunta sa lugar na iyon. Mababakas ko sa kanyang mukha ang labis na hirap na kanyang dinanas. Nalaman namin na taga-syudad din pala ang lalaki at kagaya namin ay isa rin pala siyang dayo. Sabi pa niya na inaya raw siya ng kanyang nobya na taga rito na magbakasyon ng ilang araw. Ngunit nagulat na lang siya ng pagdating nila sa lugar na iyon ay ikinulong na agad siya. Nalaman din namin na dalawa pala silang ikinulong ngunit sa kasamaang balita ay kinuha raw ang kasama niya ng mga kalalakihan at hindi na niya ito muling nakita pa. Akala namin noon na baka may kasalanan siya sa tagaroon kaya ikinulong sila at pinarusahan ngunit mariin niyang sinabi na inosente sila. Nawala at hindi silang gumagawa ng anumang kasalanan ng kasama niya. Ngunit nagulat na lang kaming apat ng barkada ko nang biglang nagsalita ang kapitan sa aming likuran na kaya raw nakakulong sila dahil nung bago pa lang daw silang dating sa lugar na yun ay nagtangka raw itong mga magnakaw. Matapos sabihin iyon ng kapitan ay biglang sumigaw ang lalaki na hindi raw totoo ang sinasabi ng kapitan dahil ang totoo ay mga aswang daw ang naninirahan sa baryo nila Ella. Sa totoo lang, nang sabihin iyon ng lalaki ay matagal na akong may hinala na parang ang may itinatago ang mga taong nakatira sa baryo na iyon. Pilit namang sinasabi ng kapitan na sa panahon daw ngayon ay hindi na raw totoo ang mga aswang at isa lamang itong kathang isip nating mga tao. Kung ano ang sasabihin ng kapitan ay sasalungat ang lalaki at palagi nitong sinasabi na kung gusto pa raw naming makauwi ng buhay ay aalis na raw kami sa lugar na iyon. Hindi raw mga tao ang nakakasama namin kung hindi mga aswang. Iyon ang palaging sinasabi sa amin ng lalaki hanggang sa lapitan kami ng kapitan at sinabing kailangan na raw naming umuwi. Dahil sa baka hinahanap na raw kami nila Ella. Habang naglalakad kami papalayo sa lalaki, ay narinig namin ang sigaw niya na magsisisi raw kami kung ayaw naming maniwala sa sinasabi niya na mga aswang ang mga tagaroon. Aaminin ko, sa totoo lang ay naniniwala naman ako sa lalaking iyon na kakaiba nga ang mga taong naninirahan dito. Marami kasing dahilan para mapatunayan na tama nga ang sinasabi ng lalaki. Unang dahilan ay iyong mga tinginan nila sa amin noong kararating pa lang namin na para ban kakainin nila kami ng buhay. Pangalawa ay yung inasal ng mga magulang ni Ella.
Pangatlo ay yung amoy na naaamoy namin sa tindahan ni Kapitan. Pang-apat ay iyong kasama ng lalaking nawawala at ang panghuli ay ang sinasabi ng lalaki sa amin. Lalo na at takot sila sa asin. Unti-unti nang nasasagot ang lahat ng katanungan sa aking isipan kung bakit ganoon na lang nila kami kung ituring dahil mga aswang pala sila. Sobra akong kinabahan sa isiping iyon dahil paniguradong hindi kami makakatakas sa kanila. Sa dami ba naman nila na nakatira sa lugar na yon ay paniguradong wala kaming mga kawala. Habang nasa daan kami papauwi sa bahay nila Ella, ay may narinig kaming mga kaluskos sa paligid. Nung gabing iyon ay tanging liwanag lang ng buwan ang nagbibigay liwanag sa buong paligid. Nagkatinginan kaming apat ng barkada ko at alam kong katulad ko ay kinakabahan na rin sila. Lumapit sila sa akin at binulungan ako na baka ang aswang na yung nagmamasid sa amin. Napapansin kasi namin na kanina pa may sumusunod sa amin nung gabing iyon. Na para bang may mga matang nakatingin palagi sa amin. Iba kasi ang pakiramdam kapag may nakatingin sa iyo. Nung gabing iyon ay tinatagan na lang namin ang aming kalooban. Nilabanan namin ng takot at ipinagpatuloy ang aming paglalakad. Sinabihan ko sila noon na pagbilang ko ng tatlo ay sabay-sabay kaming tatakbo. At iyon nga ang ginawa namin. Tumakbo lang kami ng tumakbo hanggang sa marating namin ang bahay nila Ella. Pagdating namin ay wala sila Ella pati na rin ang mga magulang niya. Hindi namin alam kung saan sila nagpunta. Kaya ang ginawa namin ay pumunta kami sa kanilang kusina para maghanap ng ebidensya kung tama nga ang sinasabi ng lalaki na mga aswang nga ang nakatira sa lugar na iyon. Gamit ang lampara na nakasindi ay ginamit namin iyon upang makita ang mga laman ng kaldero. Unang binuksan ng barkada ko ang malaking kaldero malapit sa may dingding. Kinuha niya ang nakatakip sa kaldero at umalingasaw ang malansang amoy katulad ng amoy doon sa tindahan ng kapitan. Dali-dali namang tinakpan ng barkado ko ang kaldero nang marinig namin na may paparating. Gusto ko pa sanang malaman kung ano ang nasa loob ng kaldero. Ngunit dumating na sila Ella kasama ang mga magulang niya. Mabuti na lang at hindi nila kami nahuli sa aming pinaggagagawa. Pareho kaming kinakabahan sa kanilang pagdating. Hindi kami makapagsalita agad nang tanungin nila kami kung ano ang ginagawa namin sa kusina nila. Nilapitan ko na lang si Ella at sinabing kararating lang namin galing sa tindahan. Sinabi rin namin na hindi kami nakabili dahil sarado ito. Hindi na lang namin sinabi iyong tungkol sa sinasabi sa amin ng lalaki. Iyong tungkol sa mga aswang dahil ayaw ko na maghinala sa amin sina Ella na may hinala o alam na kami tungkol sa mga taong nakatira roon at alam kong isa rin siya sa mga aswang. Nagpanggap na lang kami na parang wala lang nangyari at nagpapanggap din kami na inosente kami sa lahat. Na hindi kami nagdududa sa kanila para hindi nila mahalata ang mga plano namin. Tinanong ko si Ella kung saan sila galing at sinabi niya sa amin na pumunta raw sila sa bahay ng kapitan para pag-usapan kung ano ang gagawin nila sa lalaking nakakulong at bumili na rin daw sila ng pagkain dahil alam nilang kaunti lang ang kinain namin. Sa sinabing iyon ni Ella ay kinabahan ako dahil baka kung ano ang ginawa nila doon sa lalaki. May plano kasi ako na papakawalan ko ang lalaking iyon. Kinain na lang namin ang binili nilang pagkain. Mabuti na lang at may lasa na yung binili nila.
Tahimik lang kaming kumain at pinapakiramdaman din namin ang kilos ng mga magulang ni Ella. Nanatili lang akong nakayuko habang kinakain ko ang pagkain ko nang mahagip ng mga mata ko ang hawak ng tatay ni Ella. Mabilis kong inalis agad ang tingin ko nang makita kong tinignan ako ni Ella. Nginitian ko na lang siya at nagpanggap ako na nabulunan para hindi nila mapansin na kinakabahan na ako. Dali-dali namang kumuha ng tubig si Ella at ibinigay sa akin. Hindi ako maaaring magkamali. Laman loob iyong nakita ko na may dugo pang tumutulo mula sa kamay ng kanyang tatay. Hindi iyon nakita ng mga barkada ko dahil ako lang ang malapit sa lampara at naaabot ng ilaw ng lampara ang pwesto ng tatay ni Ella. Nakita kong nagtungo ang tatay niya sa kalderong binuksan namin kanina at inilagay roon ang laman loob na nakita ko. Walang alam ang mga barkada ko kung ano yung inilagay ng tatay ni Ella. Pinagpapawisan ako ng malagkit dahil sa dami ng ebidensya na nagpapatunay na mga aswang nga sila. Pagkatapos kong kumain, ay nagpaalam muna ako saglit sa kanila na magpapahangin lang ako sa labas. Pagkalabas ko, ay dali-dali namang sumunod sa akin ang mga barkada ko at naiwan sa loob si Ella at ang mga magulang niya. Dumistansya kami sa bahay nila para hindi nila marinig ang aming pinag-uusapan. Binulungan ko sila na hindi dapat malaman nila Ella ang tungkol sa nalaman namin at iyon tungkol sa natuklasan namin ng mga aswang nga ang mga taong nakatira sa baryo na iyon. Noong oras ding iyon ay sinabi ko sa kanila yung nakita kong hawak-hawak ng tatay ni Ella. Habang nagkukwento ako, ay sige sila sa pagpunas sa kanilang mga pawis sa kanilang mga noo. Sinabihan nila ko na kailangan na naming makaalis sa lugar na yun bago pa mahuli ang lahat. Baka raw, kapag nagtagal pa kami ay hindi na kami makakauwi pa at doon na kami sa lugar na yun mamamatay. Maya-maya pa, habang nag-uusap kami, ay bigla kaming sinenyasan ng isa naming barkada. Itinuro niya sa amin ang isang puno. Sabay kaming napalingon doon sa puno at kitang-kita ng mga mata namin ang isang bayawak na parang tao na ewan. Basta, mahirap siyang ipaliwanag. Para bang taong bayawak ang nakita namin na nasa sanga ng puno at mataman itong nakatingin sa pwesto naming magbabarkada. Kumabog ng malakas ang aking dibdib dahil sa nakita namin. Mapupula ang mga mata nito at nakakatakot itong pagmasdan. Sa ibaba naman ng puno ay nakita namin ang isa pang, tila ba, taong bayawak din. Dalawang malalaking baboy ramo at isang malaking aso na kulay itim. Nanayo bigla ang balahibo ko sa katawan at tagaktak ang butil-butil ko mga pawis. Nagkatinginan kaming apat at dahan-dahan kaming umatras pabalik sa bahay nila Ella. Alam ko ng mga sandaling iyon na hindi normal ang mga nakita namin. Mas binilisan pa namin ang aming pag-atras habang nakatingin pa rin sa baboy ramo na tila ba papasugod na sa aming apat. Mabuti na lang at biglang dumating si Ella. Hindi namin namalayan na lumabas pala siya ng bahay. Nang lingunin ulit namin ang puno kung saan namin nakita ang mga nilalang na iyon, ay wala na kahit isa man sa kanila ang nagpaiwan. Ganun lang kabilis. Nawala na lang sila na parang bula. Ni wala man lang kaming narinig na ingay o mga yabag nito na papalayo sa amin. Dahil sa takot na nararamdaman ko, ay bigla kong niyakap si Ella at sinabi ko sa kanya ang nakita namin sa puno. Naramdaman kong hinigpitan niya ang pagkakayakap sa akin at inilapit ang kanyang mukha sa aking leeg at inamoy-amoy niya ito. Napabitaw ako sa pagkakayakap sa kanya
At tinanong ko ulit kung ano yung nakita namin, ngunit sinabi lang niya sa amin na baka raw namalikmata lang kami dahil wala naman daw siyang nakita nung lumabas siya ng bahay. Imposible na hindi niya makita o nakita ang mga nilalang na iyon. Eh ang dami nila at ang lalaki pa. Alam kong nagsisinungaling lang si Ella sa amin, lalong-lalo na sa akin. Siguro, dahil ayaw niyang malaman namin ang lihim ng mga taong naninirahan sa baryong iyon. Pumasok na lang kami sa loob ng bahay nila at nagtungo sa aming kwarto sa second floor at maya-maya pa ay isa-isang bumagsak ang tatlo kong barkada sa sahig ng kwarto. Ginising ko sila nun ngunit kahit anong gawin ko ay hindi sila magising-gising. Wala naman dahilan kung bakit sila biglang mahihimatay o mawawala ng malay. Iyong pagkain lang naman na binigay sa amin ni Ella ang kinain namin. Pero kaunti lang ang kinain ko dahil nawalan na ako ng gana samantalang silang tatlo ay marami ang kanilang nakain. Sobrang lakas ng kabog ng puso ko sa isiping nahulog kami sa bitag nila Ella. Lumabas ako ng kwarto para sana humingi ng tulong. Ngunit natigilan ako nang marinig kong nagtatawanan sila Ella at ang mga magulang niya. Rinig na rinig ko ang sinabi ng nanay ni Ella na ang galing daw niyang mamili dahil malulusog daw kami. Mabuti na lang daw at magaling siyang magpanggap. Na kami raw ang iihawin ng mga taga-baryo para sa piyesta nila. Sumilip ako sa siwang ng sahig dahil gawa lamang ito sa kahoy. Habang pinagmamasdan ko sila, ay biglang dumating ang taong bayawak na nakita ko kanina at nagbago ito ng anyo. Si kapitan ang taong bayawak na nakita ko. Kumpirmado na ang lahat ng mga taga-baryo ay puro mga aswang. Dali-dali akong tumayo at pumasok sa kwarto. Hindi ko mapigilang manginig, kabahan at matakot dahil sa nalaman ko at sa mga nangyayari sa amin. Kung hindi lang sana kami sumama kay Ella, ay hindi sana ito mangyayari sa amin. Nagsisisi ako kung bakit ko pa siya nakilala. Tahimik lang akong nag-iisip sa loob ng kwarto. Habang pinagmamasdan ko ang mga barkada ko mahimbing na natutulog sa sahig. Naalala ko ang isang subject namin kung saan tinuruan kami kung paano gisingin ang taong nawalan ng malay. Kailangan ko lang gawin ay pisilin ang parte ng kanilang bukong-bukong o angle sa English. Isa-isa ko silang nilapitan at pinisil ko ang kanilang mga bukong-bukong. Diniinan ko ang mga ito. Paulit-ulit ko yung ginawa hanggang sa narinig ko ang ungol nila na para bang mga nasasaktan. Laking tuwa at pasasalamat ko sa Panginoon dahil sa naging matagumpay ako. Kalahating oras ko rin iyong ginawa para lang magising sila. Dali-dali ko silang tinulungang makatayo at binulungan na huwag maingay. Sinabi ko sa kanila ang narinig kong pinag-uusapan nila Ella. At iyong tungkol kay kapitan ay sinabi ko na rin. Pati sila ay halos hindi makapaniwala na niloloko lang kami ni Ella. Nag-isip kami ng paraan kung paano kami makakalabas sa bahay o baryo na yun at kung paano namin maililigtas ang lalaking nakakulong. Sa ngayon po ay medyo mahaba-haba na itong aking naikwento. Abangan po ninyo ang aming pagtakas sa lugar na yun. Hanggang dito na lamang po muna at maraming salamat sa inyong pakikinig at sa pagbibigay ninyo ng oras dito sa aking kwento at karanasan. Muli, ako po ito, si Robin. Maraming salamat sa mga nakinig, nakikinig at makikinig pa lamang. Nakalagay sa description box ang email kung saan pwede kayo magpadala ng mga nakakatakot na karanasan at kababalaghan. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe, i-share at i-like ang video. Comment down below para sa mga shoutouts sa next video. Until next time everyone, happy creepy tales!